Wow! Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng lechon manok. at rellenong bangus. Yes, at meron tayong rice, at meron tayong sausawan, ketchup, toyo mansi. Apo, tayo Yes, mansi. and drinks natin, tubig. Mga kapudibis, second day ng vlogmas natin. Kaya samahan niyo po kami kumain. Tara na, try muna tayo. Yes. Amen. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Opo. Mga antalaking kapampangan. Opo. Kain na tayo. Yung manok natin, linuto natin sa ano no? Air fryer po. Yes. Unang subo tayo. Ah, Wow! lambot. Lambot. Sausaw natin sa... mansi. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo mga kapudibis. Mm. Sarap. Ang haba ng sili. Ang ketchup. Mamaya. Sarap ng ano no, manok. Mm. Ayan ang bangus. Gawa ng kapatid ko to. Yan, si Dada. Mm-mm. Sarap. Ay. Di muna natin sasawsaw. Mm. Ay! Mm. Sarap po. Dami timpla. Cheers tayo. Cheers!
Bala ulo. Mahilig ka sa ulo. Ketchup. Tama. Masarap siya sa ketchup. Talaga? No? Kalat. Balabong to. Ito tayo.
Busog na. Busog. Salamat po. Ang sarap. Yan. Boss. Ay, salamat po. Ayan mga Foodibis, naubos po nating lechong manok at ang Yes. relyanong bangus at syempre yung rice natin. At thank you so much po pala kay Ma'am. Leo Payawan, Yes, Sisi, thank you so much po. At kay Baby Allison. Yes. Baby Allison, I love you. Love ka ni Tita Alvi. Yes, at shoutout po pala sa Team Matibay. At si Stella Batusin, thank you so much po. At syempre, pakisupport po si Maria Chance Vlog. Yes. Meron po siyang channel, please supportahan po natin siya at mag-subscribe na po Yes. kayo. At kay Queen Natsu. Queen Natsu, Opo. ayan, kumari kong tunay. Meron siyang channel, please supportahan po natin siya at mag-subscribe na po kayo kay Queen Natsu. Jason Laksamana, Yorowa, at saka Senior Maymay. Apo, shoutout I po love sa you inyo. po. Love you all. Ayan, mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie, Instagram ng The Foodie, at ang TikTok ni BBM. Yes, mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!